Bombo Weather Update. Una kita sa balita sa panahon, nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility o CONPAR ang Bagyo Francisco con may tropical storm na may kala alas 10 kagabi. Ini ang base sa ginpagwa nga update sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa. Sunod sa Weather Agency, expect taron nga mangin magalumon subong ang panahon sa din may dalaman ini nga pagpangilat kag pagpanaguob. Ilabi na sa Eastern Visayas kag nasidlangan nga bahin sang Mindanao. Posible nga ipaidalo man sa tropical cyclone wind signal ang pila ka man lugar sa pungsod. Sa tion nga magpalapit na ginang bagyo sa Pilipinas, ginalantaw nga posible man nga makagwa sa Huwebes o Biyernes ang nasambit nga bagyo. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 6 minutos makiligad sa alas 6. Agayaring kabahin sang update nga ginhatag sang Pag-asa pinagi kay weather specialist Obet Badrina. Ito po ay base sa ating 11 p.m. Tropical Cyclone Bulletin. Bandang alas 10 po ng gabi ay pumasok na nga ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo na may international name na Mekala. Yung Mekala pong ibig niyang sabihin ay Angel of Thunder. Ang nagbigay po ng pangalang yan ay ang bansang Thailand. So ngayon po nung pumasok siya ng Philippine Area of Responsibility, binigyan na po natin siya ng local name na Francisco. Linggo, inaasa natin magiging maulap ang kalangitan na may mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkilat-pagkulog, lalong-lalo na dito sa may Eastern Visayas, gayon din sa may silangang bahagi ng Mindanao, partikular na nga itong Caraga region at Davao region. Kaya mag-ingat po, no, dahil inaasa natin na medyo yung mga pag-ulang mararanasan na nga sa ilang bahagi ng Visayas at ng Mindanao. At maliban nga sa bagyong Francisco, wala na tayong iba pang minomonitor na low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility.